Okay, na napunta sa atong channel karon. So kanina video no ato ang i-discuss or akong i-share ang ako ang main setup, main indicator o main strategy. Kay daghan kay nag-message sa ko unsa na unsa gid daw ang ako ang ginagamit unsa gid daw akong main. So kani kung magtanawan mo sa akong mga previous video, kailan na mo ani ng mga indicator, pero sa kato mga bago pa lang kanina indicator mo na siya ang coral, ang kaning arrow mo ni ang ETR. So nice ni siya kay nan repaint ni siya na indicator. Then kaning box is easy money, akong gi-change yung pangalan ni, kalimot ko sa original na pangalan ani, pero easy money ni nani siya karon sa ako ang indicators list na easy money. Then kani support and resistance, kani PC support and resistance, kaning do mga bagit. Then moving average, syempre di na mawala. Then candlestick timer, so morning candlestick timer no, so mag countdown siya sa every candlestick. Once na ma-zero na ni diri so mo change na siya sa another candlestick. Tapos kani mo ni ang presyo na candlestick. So mo ni yung basihan ka ng current candlestick. So start na ta. So kung magtanawon mo sa ako ang mga video no, kaning kabalo na mo sa on paggamit ani na indicator. So kanilang ako is combination. So, sa ako mga previous video buwag-buwag ni siya, kaning coral nasa lahi na video, ang kaning non-repaint nasa lahi na video, ang support and resistance nasa lahi na video, ang kaning box nasa lahi na video. Pero mao gini akong main gid no, mao ni akong main, mao gini akong ginagamit, combination kumbaga sa akong mga indicator. So mao gini akong ginagamit gid. Mogamit ra ko sa ubang indicator kung ganahan ko. mao gini akong ginagamit. So okay, start na ta. So unsaon pag trade gamit ni na combination. So simple lang, dapat mo signal ang tulo ka indicator. So for example kani ni signal ang easy money kaning box, kaning blue na box signal siya. Then ni signal pod ang ETR2, then ni signal pod ang coral. So matic na kay siya, matic buy na siya. So mag-buy na ko ana. Miskan pag moingon mo na kusog kayo ang USD, kay mo giingon sa inyong indicator na currency meter, bada ang tawag niyo ana, wa mo ko gagamit ana. So, miskan pag moingon mo na kusog ang USD, hinay ang EUD, wala ko ilabot ana, basta mo signal na niya ang akong indicator. So salig kay ko sa akong indicator. So syempre digin nato na ginagamit no pag na news, balik-balik yun anako, walay indicator na mutugma pag na news, o mga pulos ng indicator pag na news. So kanilang, so ang first rule ani is dapat sa 1 hour time frame lang ka, dili nimo siya gamiton sa 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes. Although mugana siya sa 30 minutes, pero mas sure man good kung sa 1 hour or 4 hours mas sure siya. So 1 hour lang ta, kaya ang 4 hours medyo dugay na kay na siya. So sa 1 hour ginako ni siya ginagamit. Mao ni ang first rule ng 1 hour, ayaw nyo gamita sa 30, 15. Then ang second rule is dapat mo signal ang tulo, adisay ka mo entry, tulo ka indicator, kaning box, arrow o kaning coral, kaning bitang color, kaning mo change color lang from red to blue kasi mo na ang second rule. Then ang third is ayaw ninyo gamita pag news. Then ito pa man, time kanus ani gamiton, anytime basta walay news, sang pagkadlawon or hantod gabi,
pwede niyo ni gamiton. Okay, start na ta. So kanida hulaton ninyo na mo signal ang tulo. So pare ani ni signal siya ang box, then ang arrow, then ang coral ni signal siya. So entry ko aning buy. Di ko magduha-duha mo entry ko aning buy no. So nganuman kusog na kay tulo ka indicator ang signal lo. Iskan pag ni breakout na siya diri na ni breakout siyang support. So gamit jud ang indicator no kay kung wala ning kanina mga indicator nya ni breakout siya sa yung support, so mag-sale na kaani unya kay false breakout man di ay, so sunog yung account ani. Ang resulta ni sunog ang account, labi na parehas ako di magbutag sa plus, so sunog yun akong account ani. So kung support resistance lang imong kuan, sunog yun yung mga account no. So dapat na kay mga support na mga indicator, di ka mag-base sa isa lang ka indicator. So kani ako tulo ka indicator niya akong basihan. Ang support and resistance ani is bonus na ni siya, bonus lang ni. So kani gid ang akong main kaning tulo, box, arrow, kaning coral. Once na mo signal na silang tulo, matik na siya kani signal siya pa buy jud ka ani. Balag mo siyang pang-unsay ingon anang uban dara na ayaw mo pagkuan kay ingana ako'y labot basta kay ni signal akong indicator. So pag signal na buy. So kung naamo sa among Telegram kanina signal, pag signal gyud ani kaning tulo ka indicator, ni chat din ko sa Telegram namo na buy mo USD. So kung katong mga ni sabay kung naamang galing kwarta sila, so nakita man gyud pud nila na ni taas. Ako gyud pong gi kuan sila na nindot kin siya na indicator. Motong akong gi-share dito ako pong giingon kay dito sa ila na tulo na ka indicator ang ni signal mo nang pag-buy mo. Moto akong gihatag sa ila dito ambot na ako nisunod pa to sila kay mga maayo nang gito to sila nung di na nila kana signal sa laing tao. So mo ni no, dapat tulo ka indicator ang mo signal. Kay kung duha lang ang mo signal, bahala mo basta ako di ko mo entry kung dili tulo kani duha lang ani signal, so diri ka makabay yun kani na candlestick. So ni taas siya, may lang ka nang iyang gitaas makaber niyang spread niya, what pang spread niya gikan diri pa dong diri so tabla lang di ba nya ni baba dayon di masunog pa hinuon ka. So dapat tulo gid ka indicator ang mo signal na. So kano sa man niyo i-close, ako depende na sa inyo no, kay ako pag ganahan ako, pag okayhan ako sa profit, ako naman din i-close. Pero ang uban magulat na sila sale signal. So kani wala pa may sale signal diri kay nalagay ni box diri pero dili man na siya good signal for sale. Ang good signal for sale is kaning tulo gyud dapat magsabay, kaning box, change color og arrow. Mo na good signal. Kani di pa siya good signal. Kung inyong basihan pag close is sale signal, kung nag-buy mo niya inyong basihan na pag close is sell signal, so dili pa mo mag-close ani kay wa may sell signal ani, mataas pa ni siya pero ako diri ra ko ato first entry na ako kani diri ko naka-close kay syempre resistance niya diri ko nag-close ato, then ni-entry na pud ko ato otro kani siya kay pagtan-aw na ako na ni buragi respect na niya, gihimo na niya ni support mo to nag-entry ko ani, so diri ana pud ko ato nag-close. Ginagmay ra kayo. So yung lang no, simple ra kay siya, dapat ang tulo ka indicator ang mo signal. Unya dapat sabay sila dili buwag-buwag. Kani tulo ka indicator ani signal pero di ko mo sila ni kay nga naman diri ni signal ang box. Ang color diri ni signal. Ang arrow diri na ni signal. So lagyo kay no. Sa signal pa lang idaan makita na nimo na kanang weak ang iyang signal kay ngano. Lagyo mo gid siya na may signal siya diri. Diri na po siya ni signal, ang arrow diri po siya ni signal, so weak kay na signal, so dili ko mag-sale ani. So kamo kung makakita mo box ayay kani signal na siya sell, sure ko mo signal na po ang coral ani ug ang arrow nya mag-sell din mo diretso entry mo ayaw hulata gyud nyo na makita ang tulo ka indicator na ni signal. Ayaw mo pagdali kay sa trading ra ba ang number 1 na kalaban isang inyong kaugalingon yung emosyon lang dapat mag signal ang tulo niya, dapat
same time or kanang dugo lang bitaw kayo na signal, dili pare ani buwag pangit na siya na signal. So kani same time tanot sa line pair kani Euro USD. So kani signal po siya, same time lang gyapon. Ang box kanina candlestick, ang arrow kanina candlestick, ang color kanina candlestick. So kani na nag-profit gid po ko ani, pero dili pa kanina indicator akong gamit. Wala akong nagamit ani na indicator. Ang gamit ato kaning support and resistance, kani akong game ng resistance. So kay feeling nako kay napila siya ka oras na di gyud siya mapadayog ubos diri So mo to nagkuan ko diri, pending ko ato og buy limit kay sure ko na igo lang na niya hit, musaka na din siya. Pending order ko ato nya, tulog ko pag mata na ako na nakoy $23 ato. So ako din gi-close diri ara to dapit ato. Kung din gi-close, so sayang kay nung nitaas pa siya. Kani kay wala mong gudto na ako nabot nga nuging ani na indicator ang kuan. Ang ako rang gibot nga atong katong time is EUD o GBP USD. Ang euro ato kay wala pa na nabot ngan. So nabot nga nako, so ni signal man gid pud siya ato diri Kani kung nakita nako to kani buy na jud ko ato. Buy na jud ko ato no. So kani nakita niyo buy. So nisaka gid siya. Nya tulog gid po na siya nya, same time ang iyang signal. Okay. So pareha ni signal po siya diri buy din tulo ka buok na kani siya inyong kita. So diri mo na maka-entry kay manglugo na mga indicator pag human sa candlestick. So diri mo na maka-entry sa kana pag human niya. So pag entry niyo diri buy dinihubos. So kana gyud no, mao na ginaingon na walay 100% na indicator. Nagid po yung mga fake signal. So kung nay mag-ingon na 100% na indicator, dato na siguro kay na siya karon no. Pero para sa ako wala gay nga na gay perfect. Kana no, simple ra kayo kana. Nya bonus pag yun ni kay na siya sa support. So grabe ka grasya na kay ni na signal. Buy ka anim siya pag diri ka na nakabayo. Diri ka na nakabay, so saka. So kwarta. Ito ta sa GBP USD. So sa GBP USD mo ra gyapon no. Tulog yapon ka kuan, although medyo buwag-buwag siya para sa ako kanina ni dili ko mo entry ani kay buwag-buwag siya. Ang coral diri siya ni signal kanina candlestick, ang box kanina candlestick siya ni signal, then ang arrow diri siya ni signal. So di ko na mo entry no, pero nisaka man inon pud siya. Pero para sa ako di ko mo saka ba sa kanina ni buwag-buwag. Gusto na ako kanang same time bitaw or kanang dugo lang kayo ba, kani lagyuan na medyo ko ani ngani, di ko mo entry ani. Pag mga ingana mangita kog lain na kanin si pair, mangita jud ko kanang nay mga ingani na signal. Nay tulo ka indicator na signal ba kanang nagdungan. So kani di ko na mo entry pero nisaka man siya. USD JPY. So para ni USD JPY ni signal siya kanina candlestick. Ang coral ni signal ani na candlestick, ang arrow ni signal ani na candlestick, ang kaning box ni signal ani na candlestick. So matik buy ko ana. Plus bonus pa gid na siya sa yung support. So grasya gyapon ni na signal no. Kani buy ko ani. Kaso wala ko kabantay ani. Kay nag-focus na ko ani sa EUD. EUD ko ani nag-focus. Wala na ko kabantay ani. Sayang kayo ni na signal. Buy mo ko ani. Way pagduha-duha buy jud ko ani diretso kay tulo ka indicator ang signal. Pag baya na, so taas na pud siya. Na lang no. So sa sale mo gyapon pero kabaliktaran lang ato. Ita ta. So kani same time lang gyapon ang box ni signal ani na candlestick. Then ang coral ni signal pud ana na candlestick, nya ang arrow kana pud na candlestick. So matik sale ko ana, dool pag siya sa iyang resistance. So sale ko ana, so okay kayo. Bagsak siya. Matik na siya. Ana lang no. Okay, sa GBP. So kani GBP USD. So kani medyo advance lang ang kuan yang coral. Nag-advance yung coral diri siya nag-change color. Unya ang duha ka kuan, ang box ug arrow diri siya na candlestick na signal. So kani mo kuan ko ani mo si tawagan na mo sell ko ani
kay napod siya sa iyang resistance. So musil ko ani na kanina signal kay ngano man ang duha mo gid ka indicator is nagsabay siya same time, pero lahi-lahi na siya. Diri ang coral, ang box diri niya, ang arrow na diri di ko na mo sail, pero kani okay lang ni siya, mo sail ko ani. So kita niyo sail, so dapat tulugid no kay pare ani ni sail siya diri yan ni signal og buy, tan-aw nimo uy patay buy na ni, so nagbay ka niya pick signal day weak mo gid basta isa lang ka indicator yung basihan. Mao ni yung basihan ta si mama sa ubos ka. So mao ni yung basihan ni bay ka di kating sunugan nimo kay ni baba man siya no. So dapat ang tulo ka indicator ang imong basihan. Diri sa Euro USD. So kani Euro USD duha lang ka indicator ang ni signal no. Box lang og kuan ang coral ang ni signal. So kani di ko mo sila ni kay duha lang ka indicator ang signal, pero ni baba bigit siya pero di ko mo sila na. Kani mo sale ko ani kani. Yan naman same time ang duha ka indicator kani. Ang coral og ang arrow. So same lang siya, then naa siya sa kani ang iyang support, kani mga resistance mo yung support. So gi-break niya, na-break siya. Na-break, so sell ko ani. Dari nang ko ana makasell doro. Ana kani wala mo ko ani makasell. Iwit na kay ning Euro USD no nabot niya nani na indicator man. So nga na lang no, nga na ra gid siya da simple tagi kay sa gamiton. So kani fake signal. Arrow tulo ka indicator ni signal. Nya na siya sa iyang resistance. So fake siya no. Diri na kaana makasil. Kay mulugwa ning arrow kaning box pag human man sa kani. So pag humani pag sale nimo diri signal po din siya buy. So perting lugian ni mga nino. Pero kung imo ring i-hold ni baba man na siya. So katong sa mga magbutang og stop loss, ibutang niyo yung stop loss diri sa ibabaw sa arrow. Kung mag-buy mo, ibutang niyo yung stop loss sa ubos sa kaning arrow. No? Pag mag-sale mo, sa ibabaw sa arrow niyo ibutang ang stop loss. Ako di mo ko gabutag stop loss. Ana lang na. Ana lang siya kadali, guys. Dapat yun kuan ang tulo ka indicator mo signal. Ayaw mo pag-base sa isa lang ka indicator ang signal, ayaw mo pagbase ana. Pero kung profitable na mo na inyong mga indicator, so no need na mo mangitaglain no, kay masing malibog na hinuon mo kung daghan mo indicator na testingan. Okay, so mao lang sa karon, daghang salamat.